Lahat ng klase 20-20. Lahat ng klase 20. Bagsak presyo tayo 20. Presyo Divisoria. Halika na mga suki.
Check, 50 na. Walang kapapano. Walang kapapano. Tol. Tol, sampol lang. Dito na, dito na.
bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, mga dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda dito, mga napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda rito, marami napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki. Ayan, banda rito, marami napipilian, lahat ng klase, 20-20, lahat ng klase, 20. Bagsak presyo tayo, 20, presyo divisoria, halika na mga suki.